Hi guys, sana sa Victoria, Pasay Mall. So, meet up natin si Raiko Prince about regarding sa face mask ko. So, buti na lang nagbalik siya guys. So, mas maganda yung quality ng face mask niya compared dun sa pinagawa ko sa Walter Mart guys. So, anyway, bibigay tayo sa live stream natin tuwing Tuesday and Thursday guys. LS natin guys is 11 AM to 1 PM. Tuesday and Thursday lang guys. Ayan. Tapos sa ating grand raffle is on February 11. So be there na lang 11 AM to 1 PM guys. So ito yung mas malinaw na na video di sa ating mga bagong design na face mask. Ayan. Ito guys yung color yellow. So puro multicolored siya pero pinaka definition nito ay yellow. Ayan guys. So napansin ko lang dito sa kasi kanila yung face mask ng Transfer It. So manipis siya kumpara dun sa agrasada. So ang good news, yung agrasada nagpakita na ulit si Pops Pops Prince, yung kausap ko doon. Umuwi pala siya ng probinsya, guys. So ito yun naman yung yung bagong design. Ayan. Color blue, ayan, white. So ang definition is more of blue. Ayan. Auto vlog, ayan. Ano nga name nyo, Pops? Arvin na guys. Arvin, okay. Thank you Arvin ha. Salamat. Ano guys, Pops? Gusto mo mag-shoutout? Okay lang. Okay lang. Ano Pops? Okay. Pops, Salamat po sa atin. anong pangalan mo para mag-shoutout natin? Jericho Abaya. Jericho Abaya. Thank you Jericho ha. Okay. Salamat sir. Okay. Yun, anong name mo Pops? Piano. Kiano, okay. Thank you Kiano ha. Okay, salamat. Thank you. Ano pangalan mo Pops? Joseph. Joseph. Mapilis. Thank you ha. Saludos sa frontliner ulit. Thank you Pops. Salamat. Thank you. So another product to guys ng na binili ng panganay ko. Ayan, i-unbox natin. Ayan. So alam ko kilala rin ito. Ayan, tingnan natin ang mga laman nito guys. Ayan. Yung binili niya ang panganay ko, Logitech G733. Ayan, 6,195. Light speed wireless
RGB gaming headset. Ayan. Ayan. January 16, 2021. Ayan guys. 6,195. Ayan. Binili to guys sa Data Blitz. Ayan. Kung may idea kayo, ayan, para may idea kayo kung magkano. 6,195 Logitech G733 Lightspeed Wireless. Ayan, diba? So, tingnan natin kung what makes it special na lang. May explain na lang natin kung bakit napakamahal nito. At least may idea kayo kung gusto nyo talagang maging legit gamer. Ayan, pwede nyo gamitin to. Ayan. Ano ba ito? Ayan. Ayan guys. Tanggalin to. Ang itsura, ayan. So yun guys, ayan. Itsura niya guys, ayan. Itsura. Kayo guys. So, isa daw to sa mga gandang gamit. Yan guys. Tapos may kasama siyang ito. Siguro yung charger niya. Charger cable. Ayan. So, wireless headset. Ayan. So, pwede nyo i-charge. Ito. Para ma-charge yung headset. Ayan. So, ito yung parang sa ito siguro yung sasaksak doon. Para siyang ballpen guys. So ito. So yun lang naman ang nasa loob guys. Ayan. Hindi no. Yun lang 6,000 na. So yan. Yung tinatry mo balik. Kailangan ba pag bebenta? Hindi, maarte ako sa box. Alam mo naman balik to box. So to explain further guys, tinulungan ako ni Zener Channel. Gumawa siya ng isang short vid about dito sa Logitech headset. Kasi gamer din to, itong barkada kong to. Sana makatulong ito guys, para at least maintindihan nyo yung mga specs itong headset na to. So yun guys, so let's watch this. Sa wakas, may isang headset na maaaring hulog ng langit para sa iyo. Ang G733 ay wireless at idinisenyo para sa ginhawa at komportableng paggamit. At nilagyan ito ng surround sound voice filters at mga advanced na round lights na sa tingin, sa tunog, at paglalaro ng mas maraming estilo kaysa dati. Ang Lightspeed wireless na teknolohiya ay nagbibigay sa iyo ng 29 dagdag na o kung anuman ang mga bagay na gusto mong gawin. Maging malaya at maglaro sa anumang gusto mong paraan. Mga 16.8mm na kulay, 2 zone upang customized ang pag-iilaw sa anumang gusto mong gawin. I-personalize ang mga kulay, isalarawan ang iyong audio, isama sa iyong mundo ng paglalaro o mabaliw sa mga preset at pasadyang mga animation. I-program ang lahat ng ito gamit ang sariwang estilo, at kamanghamanghang mga pag-vibe. Tapusin ang iyong pag-setup gamit ang isang high-performance mouse at keyboard upang tumugma. Oras ng buhay ng baterya at hanggang sa 20 metro ng layo ng wireless headset. Maaaring itong mag-iba batay sa mga kondisyon ng gumagamit at ginagamitan. Ang buhay ng baterya ay batay sa dami ng headset na nakatakda sa 50% at naka-off ang ilaw. Maglaro ng hindi nagugulo sa isang cable. Makaka-unwind ka ng maigi sa paglalaro, pakikinig ng musika, panunood ng pelikula, o kung anuman ang mga bagay na gusto mong gawin. Maging malaya at maglaro sa anumang gusto mong paraan. Mga 16.8mm na kulay, 2 zone upang customized ang pag-iilaw sa anumang gusto mong gawin.
I-personalize ang mga kulay, isalarawan ang iyong audio, isama sa iyong mundo ng paglalaro o mabaliw sa mga preset at pasadyang mga animation. I-program ang lahat ng ito gamit ang libreng G-Hub gaming software. Mula sa reversible suspension straps hanggang sa mga pabalat ng mic, ang G733 ay handa ng pasadya sa isang pagpipilian ng mga makukulay na aksesorya. Paghaluin at pagtutugma, e-flip at elakip, magkaroon ng walang katapusang kasiyahan sa iyong pagpipilian ng mga aksesorya na ibinibenta ng magkahiwalay. Pakinggan ang lahat ng ito gamit ang aming layer memory foam ay mahina na sumunod sa iyong ulo at mga contour sa paligid ng iyong mukha. Binabawasan nito ang mga stress point at naghahatid ng mas matagal na ginhawa para sa mga mahabang session sa paglalaro. Malambot at madaling iakma ang headband ng strap ng suspensyon at siguraduhin na ang akma ay tama. Ang gaming ay nakakakuha ng isang bagong hitsura habang pinagsasama ng Logitech G ang nangungunang tech na gaming na may buhay na kulay. Kamangha-mangha at malinaw na komunikasyon sa Discord Certified Audio. 278 grams lamang ang bigat nito, isang maliit na higit sa kalahating pound o kasing bigat ng dalawang maliit na cheeseburgers o 250 jelly beans. So, yun guys. So, sana nagustuhan nyo itong munting vlog about dito sa headset ni panganay. So, talagang kahit papaano nakikita ko naman na talagang sulit siya. At sulit din yung bunso ko sa paggamit nun. Kasi talagang crystal clear ang output nito sa tenga. Talagang parang cinematic at bassy na halo-halong sounds na yun guys. Pagka sa presyo ba naman parang na talaga. So para talagang live na live pagka naglalaro ka. Kaya talaga itong pinipili ng mga ng mga hindi lang ng mga bata kundi ng mga teenager. So talagang well known itong headset na to. So yun guys. So till here, this is Well Esquila. Stay safe and God bless guys.